Gandang araw mga kabady! Andito na naman tayo sa panibagong araw ng ating pagluluto. Ang lulutuin nga pala natin ngayon ay seafood spicy garlic butter. Ito yung mga gagamitin natin. Siyempre meron tayo ditong bawang, sibuyas, hot sauce, Sprite, Cajun, asin, brown sugar, pamintang durog, at siyempre mais. At yung ating butter. Ito yung ating mga gamiting seafoods. Meron tayo ditong pusit, hipon, alimasag, at siyempre yung tahong. Tara, simulan na natin. Kaya bakit mapili? Mga kabady, tapos na yung malengke Ayun yung master chef natin. Babalik na tayo, nandito tayo sa palengke ng Pulilan At pabalik na tayo sa ating kusina.
Okay mga kabady, natapos na tayong magluto ng isang masarap na tanghalian. Seafood spicy garlic butter. Shoutout nga pala sa Palengke Queen, kay Sheila Adriano at Lori Realosa. Thank you sa inyong Thank you. support ha. At kung bago lang kayo sa channel na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung ating bell para updated kayo palagi sa aming mga lulutuin. At maraming salamat. God bless. Tara, kain tayo. Let's go!